tayo ngayon para sa propagation ng mga plants na importante para sa atin. Lahat naman yan na importante. At nandito ngayon sa table ang itong Anthurium silver blush. Ito po ay maganda ang kanyang roots. Ayan bale 2 puno na yan. Paghiwalayin lang natin and then we will repot. Okay? Nandito na yung coco fiber or coco cubes. Meron tayong pads. Meron tayong scoop. And then, meron din tayong potting mix na yung carbonized rice hull with the organic fertilizer. Ayan. So, let's start. Anong uunahin natin, papi? What will we do? This one? Okay, ito na muna. Okay. Dahil nandiyan si propagator natin, mas expert niya sa akin sa paghiwalay ng mga roots. Ano siya yung kumbaga tender, humawak ng plants, yung walang mapapatid na mga roots. Ako medyo hindi ko masyadong kabisado yung mga roots na tanggalin ng dahan-dahan, kaya siya na muna. Okay, let's do this. Papa, lika. Lika. Tuon mo. Basta't meron na siyang ugat, okay na, no? Di ba? May ugat na, no? Tapkat na natin. Buha. Silver plus. Tingnan ko nga yung jungle fever. Ganda. Meron ding dito, nakita ko jungle fever. Itong jungle fever, ang daming roots grabe. Kita mo Kaya ito, dapat i-propagate din natin. Pero ito kailangan ng pot na mas malaki. Kasi, medyo malalaki na yung kanyang, tingnan nyo ang trunk niya, napakataba. Kaya kailangan mas malaki and then mabigat yung kanyang petiole or stem. At saka yung leaves niya ay mas malalaki. Ito ay jungle fever na rare ang klase ng pagka-jungle fever. Hindi pa kami nakakita ng ganito sa kapwa naming mga gardeners. Kaya padamihin din natin para magkaroon ng mga ibang mga gardeners na kapwa natin. At kumusta na dito? Wow! Pero papa, meron pa Yan pa. Ang dami pa pala. Akala ko isa lang ang makukuha natin. Pwede ipadami. Ang dami look at this. Biro mo yan. 1. Pwedeng ihiwalay itong isang to. 1, 2. Pwedeng pag-apatin pa ito. Maliliit
na siya. Ano? Kailan? Ala, ang dami pala. Akala ko dalawa lang. Akala ko kanina, paghatiin lang, pero ang dami pala nating magagawang silver blush. So, here it is, silver blush. Ito po yung nakita natin noong nakaraang plant exhibit ng Plantorama na yung ang price nung kanila maliit lang ay 21,000. Samantalang ito guys, ang laki-laki. Wow! At saka, mapapadami na natin, no? So, ayan. Very beautiful kasi ito, lalo na pag nag-reflect ang sunlight dito or light, any kind of light. Ito ay makikita mo na silvery siya na magkikislap, kikinang-kinang ang kanyang silvers dito sa veins ng leaf. Ayan, yan nakita mo yung mag-white-white na yan. Yan ay parang silver. That's why they call it silver blush. Kaya natawag na silver blush. Ayan oh. Oh, sa dahan-dahan. At pinapadami ni Plantito Ed ang ating silver blush. Ang ganda. Wow. Ganda ha. Maganda siyang magkalkal ng plant kasi mahahaba ang daliri and then matigas. Ayan. Makisig na makisig ang mga daliri. Matigas pa pa. Tigas ang mga daliri mo ah. Nagpawisan, mamaya gugupitan kita ha. At kapal na ng buhok mo ha. Naibanan ba ng topic. Ayan guys, ang ganda. Naparami natin ang ating Anthurium silver blush. At ayan, kasalukuyan ginagawa. At eto kami ngayon sa Petit Jungle 2. At ngayon ay umaambon pero walang makakapigil sa amin sa aming pagpropagate kasi ito ay naumpisan na. Ngayon ay tatapusin natin. Ayan, ang ganda. Ang ganda. Ang ganda. Ganda ng umaga ng Monday. Today is October 10. It's October 10 and the time, I don't know, maybe it's already 8:30. Yan, 8:30 in the morning at kami nagpropagate. Ayan, ang ganda naman ng feeling ng maparami mo ang magaganda at mahal mo ng mga plants. Ganda? Oh, di ba? Ganda. Ayan. Ito naman ay may natira pa na 1, 3. Paghiwalay pa kaya ito? Sa bagay, may iwan lang yung mother. Yung mother is the root, yung puno. Kahit mawalan man siya ng dahon, siya ay buhay na buhay pa na ugat or root. Okay, anyway, I forgot to bring the cinnamon powder. I will go and get, so excuse me, kunin ko yung cinnamon powder. Dalawa na. Tsaka na lang ulit. Pagamihin muna ulit. Cinnamon powder guys, nilalagyan ko lang na ganyan dito para kung may magbalak man na masama na mga fungi dyan o masamang bakterya for the plants ay pati na yung mother na nasugatan, lagyan natin. Ayan, nalagyan na yung sugat para sa ganon ay hindi siya mapano. Ayan, okay. So, naging 3 na yung silver blush natin. Ito guys, ito ay mga siguro pangalawa na propagation namin dito. Dalawa. Meron na noon mga nabuhay before the Odette na typhoon na dumating, ay buhay na ang gaganda. Kaya lang, nung dumating ang bagyong Odette, yun, nawala, na-wash away guys. So, at least meron pa tayo, no? Naging mother. At yan, ang ganda.
So, ngayon ay pesto na natin. Ngayon naman ay ito naman ang sumunod. Si Jungle Fever. Ito ay philodendron plant na napakaganda and very strong. Kahit na dumaan ang bagyo, ito pa rin siya. Malakas pa rin. So, ayan. Do you need knife? Oh, ayan na. Hoy. Ito na. Okay. Okay. You go. Go ahead. Lagyan ko pa agad ng cinnamon. Lalo pag tag-ulan guys, huwag niyong kalimutan lagyan ng antifungal kasi delikado. Ganda oh. Wow, beautiful. So beautiful. Look at the new leaf. Ang ganda ng bagong damo niya guys. Ganda ng color talaga. So, ilagay mo na. Lagyan natin ng bunot ng paligid. Ganda ng bulot. Sa ilalim, mas ilalim ng bunot. Ilalim ng ito. Naputol na siya, no? Masubol yan. Oo ah. Dalawa pa yan. Dalawa pa Pa sa yan. tubo niya. This is very beautiful. Very big tree. Very big tree. Very big philodendron. Okay. Tama na yan. Huwag masyadong puno. Okay na yan. Ito ang napili nating potting mix kasi ito ay well drained na. Hindi siya namababad sa maganda ang and then puno sa nutrients para sa plants. Ang rice pan. Okay? So yan. Very nice. Picture me. Hindi makita yung dahon na bago. Okay. Ganyan. Yan. Oto. Okay. Kampayan. Gamit ka na. Hindi lang. At lumabangin na nagaraw. Para fix ka. Oh, video. Nasaan ang video? Lagyan namin ito tingal lang para pagka humangin, hindi siya basta-basta mag-wiggle-wiggle. Kasi may irritate ang plant lalo pagka bagong tanim na mawiggle-wiggle yung kanyang roots. Kaya tama na. Okay. Okay? That's good. Ang ganda. Oh. Ang ganda! Yes, may napropagate na naman kaming dalawang importanteng plants. So, thank you so much guys for following this channel. Sana ay
naibigan nyo ang mga inihahandog naming mga videos sa inyo nang malibang naman kayo. Okay? So, thank you so much. God bless. Ingat. At maging happy lang. Be inspired. And take care. Love you guys. Paki-share-share naman ang video ha.